Magandang araw sa inyo mga kahash. Ako nga po pala si hashtag KC47 Jackhammer. Please, subscribe naman po sa aking YouTube channel. Hanapin nyo lang po yung hashtag KC47 Jackhammer. Makikita nyo po ako doon. Yung nakapula po yung aking picture doon. Nasa Baguio po ako noon, kaya feeling senti. Ito pong video ko, actually, pangalawa na po to. Yung unang video ko po, kung di nyo pa po napapanood, please watch. Maganda po yun. Yun po yung aking talent na dapat itinago ko na lang. Ano lang po kasi, ang totoo, aanin mo ang talent kung wala kang kumpiyansa. Pero kung malaki ang iyong kumpiyansa sa sarili, dahil mo pa ang may talento. Ako po, aaminin ko, nagkulang ako sa talent. Pero kinakapalan ko po ang aking muka dahil gusto kong makapagpasaya ng mga tao. Mapangiti lamang po kayo, mapa-smile lamang po kayo, dahil ko pa po ang puno-puno ng talento. Yun po ang tinuturing kong talento, mapasaya lamang kayo. Sabi nga, kumpiyansa lang sa sarili at puso, magtatagumpay ka sa anumang mitihin mo. Huwag mong itago. Yung nga iba, may talento nga, tinatago naman. Paano pa ba yung kagaya ko na puro kumpiyansa lang? Kaya yung mga may talento dyan, ilabas nyo po yan. Gamitin nyo po yan para magtagumpay kayo sa buhay. Bentahin nyo po yan. Pero, by the way, kaya nga po pala ako nag-video ngayon is parang introduction po para sa aking sarili. Magpapakilala po ako sa inyo at yun nga po, sasabihin ko po kung ano po ang meaning ng aking pangalan. Saan ba nagmula ito? Ako nga po pala si KC47. Ang totoong pangalan is Kingson Carpio. Ba't 47? Die hard fan po kasi ako ng Barangay Ginebra. Idol na idol ko po yung nag-iisang player na yon. Yun po yung si Mark Caguioa. Number 47 po ang numero niya sa kanyang jersey. Yun po, dahil po sa sobrang kagustuhan ko sa kanya, minsan ini-imitate ko na po siya yung mga galawan niya, yung mga laro niya. Pero alam ko mas magaling yun sa akin. Talagang die hard fan lang po talaga ako. Idolo ko po yun eh. Kaya po yun, 47 is MC po kasi ang tawag sa kanya, MC47. Kinonvert ko lang po yun sa aking pangalan na Kingson Carpio, tapos binigyan ko ng 47. Diba? Ang cool tignan, kahit hindi naman. At yung Jackhammer naman po is Jackhammer. Sabi po kasi ng mga tropa ko, mga pamilya ko, kamukha ko daw po si Jack Roberto. Di po ako naniniwala doon. Kasi alam ko, mas gwapo ako doon. Mahirap hanapin yun. Ako, madali lang. Mag-subscribe lang po kayo. Yun po. Kaya siguro Jackhammer is, yun nga, dahil sa impluensya ng tropa, ng pamilya, Jack. Tapos binigyan ko ng hammer, yung pang panira ng daan. Yung naninira ka ng daan. Pero hindi ako naninira ng daan. Bumubuo ako ng pangarap. Kaya yun siguro, tsaka medyo cool tingnan eh, Jackhammer. Kaya mga kahash, salamat po sa mga nagtiwalang nag-subscribe, kahit napilitan lang po kayo. Pero pangako ko po, papasayahin ko po kayo. Bigyan nyo lang po ako ng pagkakataon. Salamat po. See you sa mga another upload ko pa pong video. Maghintay lang po kayo. Basta mga kahash, magtiwala lang po kayo.